Hi guys. Pagigising lang namin. So ang gagawin namin ngayon is hindi ko alam. Pupunta kami ng MOA. Ulit. Ulit. Kasi kukunin namin yung laptop namin na pinagawa kasi bumigay na. And then, yun lang. Oh, I'm so tired. antok pa ako. Wow ha, 12 hours na tulog mo, nato ka pa. Siyempre napagod ako. Well, sorry. Ano mo na? Pagod ka matulog. So, ayun guys. Yun lang. Pero ngayong umaga, may gagawin kaming challenge. So, wala pa kaming kain. May nagpadala sa amin ng 2 box ng donut. So, yun yung kakainin namin. Yun yung ita-challenge namin. Paunahan kaming maubos yung donut na yon in 2 minutes. Wala nang oras. Wala nang oras na daw. Paunahan na lang. Tapos, sabi namin kagabi, kung sino yung unang makaubos, mananalo. Kung sino yung kunyari ako yung unang makaubos, babigyan niya ako ng 500. Tapos kung siya naman ang unang makaubos, Siyempre, 2,000. 2,000 sinungaling, bibigyan ko siya ng 500. 2,000! Dugas ka. Palibasa kasi matakaw kayo, kaya ganyan eh. Diba? Matakaw kasi siya guys, kaya ganun. Ayun lang. So, kakain na muna kami guys. Papakita namin sa inyo kung gaano ito katakaw. Hey, saan muna kayo? So, hi guys! Nandito na kami. Bumaba na kami dahil gugutom na kami. Gugutom. So, meron kami na dito yung pinadala ng aming friend na napakaaga. Ayan. So, donut na ano kami. Hindi na namin sasabihin yung pangalan kung saan ang galing. Pero siguro naman alam nila kung saan galing. Sa tats pa lang. So, ayan guys. Meron kami ditong tag-anim na donut. Pakita mo. Tag-anim na donut. Tapos, ayan guys. So, ayan. Tapos, kakainin namin to in 1 minute. So, ang pustahan namin, kung sino yung makakaubos nito guys, ng 1 minute pabilisan, mananalo ng 1,000. 1,000. So, either nanggaling sa amin dalawa yun. So, kung matatalo ako, bibigyan ko siya na... kung mananalo ako, bibigyan niya ako ng 1,000. Kung matatalo siya... hindi. Paano ba? Kung mananalo ako, bibigyan niya ako ng 1,000. Kung mananalo siya, bibigyan ko siya ng 1,000. Yun yun. Yun yun. Yan. So, yun guys. Pati siya naguluhan. Naguluhan tuloy ako. So, ayun na. Mag-start na tayo. Mag-start na ba? Ito na yung timer. So, Ano ba yun? pakita mo yan. Yan yung timer. 1 minute lang. 1 minute and 1 second. Tumataginting na 1,000 na. Napambili na ako ng ano pag ako nanalo. Gutom na gutom pa man din ako ngayon. Bagong gising kami guys. Kita nyo naman. Ayan, 1 So, minute. wait lang. So, ayan guys. Natimpla na yung aming mga kape. Siya kasi, gatas. Ayan, gatas. Ako, rice coffee. Ayan, kasi bawal nga ako sa kape. Dahil hindi natin maiwasan yung pagkakape, mag-rice coffee na lang tayo. So, tanggalin natin guys yung mga kutsara kasi baka masungal-ngal ko sa bibig. Okay guys, ready na tayo. Yan na yung timer. Timer starts. Dali ah. Timer starts now. Now. Alang-alang to guys sa 1,000. Kaya, Uso mo. ang hirap pala lumunok. Bilisan nyo! Ang sarap ng rice po.
Ano mukbang? Sige pa, lamon lang ng lamon. 27 seconds. 27 seconds na, isa pa lang nakakain ko. Nine. Eight. Ang tamis kasi. Wala na? Wala na. Wala na. Ikaw ang panalo. Kasi, nakabawas pa ako ng isang donut. Oh. Takot ng ipin ko tuloy. Yan. Wala. Oh. Dapat. Wala, grabe. Ang tamis kasi, guys. May 1,000 ako! Panalo. Dahil dyan, Tamis! ang tamis kasi, sobrang tamis. Ang sarap. Sarap. Tanggal tamis. Yun guys, hindi namin nagawa yung challenge. In 1 minute kaya namin maubos kasi iba kasi yung ano no? Iba kasi yung parang impact nung tamis. Jake ko kaya, Reyna. Mas matamis yun eh. Hindi. Mas matabang ang konti si Jake. So tabang ng konti. So ayun guys, hindi namin kinaya. Siguro kung ano, pa isa-isa, no? Ay ibig ko sabihin yung hindi walang pressure, sinausaw na lang sa ape. Kung walang pressure siguro, kaya namin. Katid naman kasi asukal, oh. Dami. Kailangan ng coffee mo dito, black coffee talaga, no? Ayun, ang dami asukal, oh. Ayun. Breakfast namin to guys. Meron kayong magla-lunch. Anong oras na? Alas 12 na ng tanghali. Oo. Busy kami kasi nga puyat kami, ang dami namin ginawa kahapon. Kahapon Saturday, today Sunday. Siguro ngayon mag-church muna kami Kung may bukas. kung may bukas. And then, saka kami pupunta ng Mall of Asia para tignan yung aming Laptop. ginagawa. Ayaw mo na? Ayoko na. Oh my God, may namang kwentang ka-talent. Umay ako eh. Ano? Tamis. Mag-ingat yung mga matataas sa mga sugar dyan ha. Huwag kakain ng masyadong maraming matamis. Kasi baka antak dito. Mahirap na may maintenance. Salamat sa nagpadala sa amin nito. Thank you so much. Dito na namin tatapusin yung aming vlog for today. At kami mag-aayos na muna. Guys na muna. Sinubukan lang namin guys. So at least ako nanalo ako ng 1,000. Hindi nyo na pwedeng bawiin yun. Sa akin na Pero yun. ako... Ngayon mo, babawi ka na lang sa susunod. So ayun guys, yun, dito na lang muna nagtatapos yung aming mga kakwelahan sa araw na ito. Sayang, di namin naubos. Pero share na lang namin to guys sa kasama namin. Share na lang namin to sa mga kapitbahay namin. Tapos, hindi pa naman siya nabawasan ng todo. Hindi naman siya nababoy, di ba? Kaya hindi ko lang alam tusa. So, Hindi naman siya sabihin nababoy. nila, ano, Hindi naman nababoy. kasi kesa masira guys. Share your blessings. Yeah. Diba? Don't forget guys to... Hindi ka... Don't forget to like, share, and Oh, subscribe. diba know that? Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel for more updates and videos. Please, click the bell button guys para ma-notify kayo sa aming mga mapaparating pang mga videos and uploads para tuloy-tuloy lang ating mga kabalbalan sa buhay. Yan. Para hindi naman tayo puro na lang problems, negativity. Minsan naman tumawa naman tayo. Kahit mga walang kakwenta-kwentang bagay, try nating tumawa ng paminsan-minsan. Ayun lang guys. Huwag natin dibdibin yung mga problemang dumarating sa buhay natin. Huwag nating masyadong isipin, tawa lang. Yun ang kagandahan nating mga Pinoy, di ba? Ano tayo, despite of all challenges na pinagdadaanan natin,
nandun pa rin yung saya, tawa, kaya pa rin natin tumawa, kahit ilang beses tayong madapa, kaya pa rin natin ngumiti. Yun, doon nagiging proud yung ibang nationality sa atin, mga Pinoy, kasi may personality na tayong ganun. Yun yung kinaiinggitan nila kasi kahit ilang beses tayong malugmok sa anumang dagok ng buhay, nandun pa rin yung Pa rin tayo. Oo. Matatag pa. Nasa-celebrate pa rin natin yung mga bagay-bagay na kailangan natin i-celebrate kahit kahit maraming unos na dumating. Yes. And guys, ano ba? Kapag naka 10,000 subscribers kami, mamibigay kami ng something. Ayan. Mabibigay kami ng something sa Pwede- inyo guys. Sa pwede lahat ng mga cash. either cash, either bagay na mapapakinabangan ninyo, gano'n. Tulungan nyo kami guys na maabot namin yung 10,000 subscribers para naman sama-sama tayong mag-celebrate, sama-sama tayong magiging maligaya. So, yun lang. So, yun lang guys. Thank you for watching our YouTube channel. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, RB Show. Yun lang guys. Dito na nagtatapos lahat-lahat. So, ayan. Bye-bye! Bye!